Yan, dito na tayo sa superstore. Bibili na tayo ng pamangan. Bibili na tayong pagkain. Mga gulay-gulay lang. Kasi marami pa tayong karne. Meow. Kaya ko muna dito yung niya. Yung binili natin. Damit. Sa Marshalls. Oo nga, meow. Yes, meow. Dami nang nakasale sa ano? Sa Marshalls. Na hindi na tayo nakapag-ikot. Nag-video kasi baka matagalan si Brel sa paghihintay. Kaya hindi na ako so bumili na lang ako ng damit tapos umalis na ako. Yan yung mga chocolates, oh. Tada! Ewan ko dito kung meron silang kite. Wala yatang kite dito, eh. Sa Walmart na lang. Nebe? Sa Walmart na lang po. Kite. Naning kite? Kite. Kite. Kite, kite, kite. Kite, kite, kite. Yan, oh, meron din sila dito. Oh, 25% off na lang. Pero mahal, $2.49. Kay Brel $1. 75 lang yata, 79. Nebe? Kite. May kite ba dito? Wala naman yatang kite dito. Dito. Walang kite dito. Kuha natin ng sabon si Brielle. Hindi dito. Ang daming toys. Daming toys. Daming toys. Ang daming toys. Ang daming laruan. Wow, may blowout. Ito, may blowout sila. Blowout. Ay, oh, blowout nga. Kasi yung binili natin yung kay Brel, $20. Ito, $20. Ngayon, tingnan mo naman. $9 na lang. Blowout talaga. Ito, 13 na lang. Ito, ganun pa rin. 71 pa rin. Be! Hindi. Ito pala yung kay Brel. 13 na lang. 22 dati. 20. Nung binili natin. Kaso nakabili na tayo. Ay, ta. Kuha tayo ng gatas mo. Ay, nakalimutan ko sabihin kay Daddy na yung aking cellphone is naiwan sa kay Jepoy. Yung aking naiwan kay Jepoy. Nabe, naiwan kay Jepoy. Dito. Okay na ka? Ayan. Walo. Siyam. Apulo.
from Apollo. Yan o. Ganda. Pero meron na si Brel Brel. Susulitin muna ni Brielle yung sa kanya. Nebe? Madami yun. Nebe? Mga 5 o 6 siguro. Nebe yung sayo. Kasya mo na ba yun? Ito. Be, kasya mo na to, be. Malaki pa eh. Be, o yung boots ng Cocomelon, Belo. Shoes. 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 Wait. Tignan natin kung kasya mo. Boots, put on your boots. Wow. Buri mo yung, gusto mo yun, unicorn? O ito na lang. Kasya mo? Kaya mo? Kasya mo? Terak-terak ka pa mo? Saan? Patingin nga. Yan, kasya mo na. Yan yung gusto mo, unicorn. Ha? Isa lang, be, isa lang. Ah, ito. Malaki to, malaki. Yan, gusto mo yan, unicorn?
Ini gusto, inimburi mo, unicorn. Ito daw. Unicorn. Unicorn daw, unicorn. Unicorn yung gusto niya. Yeah. Buri mo yan, yellow. Yellow. Kalau panitan kang coco melon, yellow. Ken ka. Yellow. This. O buri mo yung unicorn. Ito. Ano Yeah. buri mo? Yeah. So, tayo yung bitis mo. Dapat may bitis mo. Eh, sus me pa. Lucky. Na, ouch. Sige, tingnan mo nga. Ano ba rin mo, Ken? Na? Ano yung gusto mo? Yan? Unicorn o yung isa? Yellow? Gusto mo yellow? Ay, sorry. Hey, pala. Eh? Ano naman dala mong princess na yun dati? Magkano lang? Ah, nakasale? 39 na lang siya. Ay, bebo. No, may hikit. So, basta mo magsalita ko, di ba? Wow, ganda. Sabi ko anong gusto mo. Detang kaya o ikinode ni buri na yata unicorn. Alin gusto mo be? Unicorn o yung heart? Tas yellow na po. Isa lang be, isa lang. Be. Yan o itang puso. Namburi mo. Yan mo yung maragoon, makalalaki yung tali mo. Siyempre ha, hindi ko na yung manala ko. Alin yung gusto mo? Ine? Ito? Ada? O ito? Ada? Ito? Ada? Alin yung gusto mo? Namburi mo. Ada? Ada? Kanya kulay yan. Kanya kulay. Na kulay yan? Yung. Ha? Na kulay yan? Ano kulay? Two. Na? Two. Na kulay yan? Pink. Eh, na pink. Yellow? Yellow. Yellow mo nandun na alungan me. Blue pa mo yung sinabi namin. Blue. Eh, taytang blue. Ada? Ta blue. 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 Yellow. Alin ang gusto mo? Yellow, violet, o pink? Ah. Ini, puro mo na. Pink. Ni, pink. Yan, o ini violet. Unicorn. Dito. Unicorn? Saan ang buri mo? Fish. Shoes ba? Saan ang buri mo? Boots. Ay, metong mo anak, metong mo. O dan na mo na. Unicorn na ma. Na? Di na sila magkayo. Pink na di. Gusto mo yan? Eee, meron naman siyang kalat oh. Ano yan, buong bahay yan di? O ano lang? Buong bahay yan o accessories lang? Bahay yan o accessories lang? Sigurado ang 39 na lang yan. Sige ah. Mamamaya pag mabalik. Di alin yung kukunin natin? Yung unicorn o ito na lang pink na puso? Alin yung gugurin mo ba? Dan na mo na. Dan na mo. Buri mo lang violet. Hali, pink na mo. Namburin mo. Sige na, pili mo. Ah, bewa. Ini? O ini? O yellow. Ini yellow. Ah. Alin mo gusto mo dyan? Namburin mo. Metong mo, metong. Tayo, timburi mo. Mini pa mo dad. Alin ang gusto mo? Kuna mo na, kuna mimburi mo.
Be, isa lang yung kukunin. Isa lang. Metong mo. Saan ang buri mo? Yellow. Ako naman yung yellow. Kung buri mo yellow. Blue yan. Panlalaki yan. Tay, buri mo. Pink yan. Ay, violet yan. Be, tara na. Isa lang. Naburi mo. Di, saan ko ng tam? Ilamaner mo rin. O yan na lang. O patanggal mo ng tatang. Yan na lang daw. Babalik na natin to. Babay mo na yan. Babay. Bye. Wow. Babay mo na. Oh, babay mo na. Lako Mauritius na. Gusto mo ng box, be? Gusto mo ng box? Strawberry, wow. Strawberry. Buro may strawberry? Ayo. Yan ah. Yan ang dile. DIPR. Comfy Castle, anak. Awa, Comfy Squad. Yes. Awa. Ayan. Ito yung gatas pala. O yan o. Si mura yan. Ano din nakayan ko ma? O tata. O kumuha ka ng 4 na ebap. Hanggang 4 lang. Limit. Ganda ng bulaklak, oh. Mangga talyaro. Oh, kasali mo sa ila. Pero hindi ko alam. Diyan mo yata binili dati yung hindi mo inubos eh. Sari ko rin yung Walmart. Uy, di try mo la. Nakasale naman sila. Di, masarap kaya yung clementine na yan. Bili ka kaya. Tingnan mo naman yung mga avocado nila dito, oh. Diba? Sobrang liliit. Tapos, tingnan mo yung presyo, oh. $5.95. Buti pa yung sa yung sa, anong tawag dito? Sa Costco, malalaki. Malambot. Baka may itang... Ito, matigas pa. Paswipe mo na eh. Paswipe mo na eh. Hindi naman siya slow. Bye-bye na. Excuse me. Sorry. No worries. Nanyo, 39 niya. Yes. Okay. And can I have a tree? Dati kikuha mo nita. Papit. Wala na ratang boots mo. Wala na? What? Ay, kinuha ka. Ali, ratang boots mo kaya ito. Kaya kinuha nga aloe vera? Balik market. Okay, kuna mo yan. Okay, kapangers. We got it. Nakakuha tayo ng free turkey. Oh my goodness. It's so heavy. But that's okay. Hey, thank you. Daddy, we didn't buy meat but we have white meat. It's turkey. Ay, nakabayad. Ako balo pila niyang kilo. So, hindi tayo pumili ng meat pero meron tayong meat. Turkey. Maluluto natin yan mga Canada Day or Nedi? Or ano ba yung Victoria Day, di ba Dad? May? Or April?
Mayor April yata yun, Victoria Day. So, holiday na naman yun. Yahoo! So, yan. Hindi na tayo bumili ng meat kasi marami tayong meat. Pero nakakuha naman tayo ng free turkey. Yan. Diba? So, maganda rin. Kung bibili ka, kailangan yung bibilin mo, minsanan na rin. Para at least, diba? Kung may free, like yun. Oh. Diba? May free na turkey. Yan. Lagi naman tayo nakakuha ng free. Dahil lagi namang sa sobrang mahal ng bilihin, laging maabot ng 300, 500 ang groceries natin. So, yan. Kaysa wala, diba? Okay na rin. Ang bigat pa naman ng turkey. Ewan ko, ilang kilo yon. Sobrang laki. Tara na, be. Uy, lamig naman. O, lamig kaya ang papit. Lamig papit mo, ano? Uy, lamig. So, lamig. Ito ba? Tara. Yak daw. Yak daw. Daddy yak daw. Daddy yak daw daw. Yak daw. Naninikab siya. Nag-burp ka. Yak down. Ang lamig, ang hangin. May sagin pa yung dila mo. Yan si Brel, oh. Si Brel, ganda yun, oh. Nilalamig, oh. Meron na naman siyang ikakalat. Sana dun sa upuan mo. I know. I know. I know talaga. Ikaw, magaling ka nang sumagot, Opo, sabihin mo. Oh, ang galing niya. Alam niya yung upuan nito, eh. Daddy, umupo na siya, sa upuan niyo, Galing na. Luklok yo. Hey, galing na luklok. Marami luklok, be? Ayusin mo yung paa mo, anak. Good job. Masabit siya. Good job, be. Oh. Nge. Nge. Tada. Ay, galing niyo, nagurumos lang yung lupa, yung buwak niya, pero nakaupo siya, Daddy, Galing na, Good job siya, Daddy. Siyempre. Galing na. Galing niya. Alam niya umupo sa, sabi ko sumakay ka na ako. Puta sa upuan mo ako. Pumunta siya sa upuan niya. Di ba siya magaling niyan? Di ba very good yung baby namin yan? Mag-seatbelt ka na, anak. Very good. May langi kuas ang gundang. Ay, katatangin man? Ba, itangkahay nga. Tangalo, Bero. Beo, ilagay mo yung kamay mo dito. Iyadang. Yung isa, inupuan mo ata, saglit. Lift your bullet. Lift your bam-bam. Tatam. Bam-bam. Tatam. Lift your bam-bam. Wait. Pumasok yata yung paa mo, anak, Rose. Yan. Sit down, anak. Yan. Yeah. Malamig siya, di? Okay lang? Sit down, ay kayo ka na. Kaya yung favorite mo, China yata. Ali, Taiwan na tayo. Korea? Ano siya, Ano sa'yo, be? Beo? Ay. No. Bakit ang galing-galing ng baby na to talaga, no? Yan, nakauwi na si ka-partners. Alam na niya yung ka-partners, Yan, nagbi-video ako. Sasabi niya, ka-partners, sumigaw siya. Gusto niya nun, kasama siya sa video. Iwan na natin to dito, bagong laban na yan. Para pag nag-grocery tayo. Ba, ngek, inalis na pala ni Daddy yung sasakyan mo, be. Ka-partners! Ngek, ano yun? Yung tubig mo, be. Konti lang yung naka-sale ngayon. Yung itlog naka-sale $8.30 pieces. Brian! Hangin! Wait. Brian? Nakauwi na si ka-partners.
Oh. Na? Kaya na ano? Ito ang bag na. Niya dela ini. Dela kaya pinibag na. Ito susi mo, Bel. Hoy, maglela ka. Move. Please. Wala na. Pasok. Ano? Si Kapaang Narbriel. Ay, oh, meron naman bago si Kapaang Narbriel, oh. Oh. Sayang naman kasi. $80 may git yan. $79.99 yata. Oh, plus tax pa. $39 na lang. Oh, diba? Binili ni Daddy. Yay! Open. Later. Pota po. Open agad din eh. Oo. No. Ali. Tingnan mo nasaan na yung ipit mo. Ay. Yan na si Daddy. Wait. No, masipit ka. Ikaw, basta-basta lulubriel, masipit ka. O, sige na. Pag mantana kaya basta-basta lulo ba? Puto bigla yung sarap. Oo. Yan. Move, please. Open ka no, open. Open? Hindi ka pa nakauwi, open na. Saan ang open din eh? Oo. 39 niya pen yung kinain eh. 34. 34. O 34 lang pala pa. 34.94. Mas mura. Mura yung 60% na. O 70. 80 yan. May kit eh. 79.99. Kaya nga, plus tax. Oh. Dapat 80. Dapat 40. Ha? Gusto mo? Gusto mo? Say hi. Hi ka, Be. Be, hi mo lang. Hi po. Mahangin sa labas. Ay, tirok yun. Sayo ka na. O, tira ka. Tira ka ano? Let's go. Tara. Thank you. Bye-bye. Tam. May balik ka? Ang kilik. Ano mo kang kilik? Sus! Das nun daddy rin ebon. Ay, daddy, basura na lang yan. Inuwi mo. Sus, marami kaya ka. Ha? Kaya na punto dito. No, yung pilagyan ng yogurt, ang pang tissue. Oh, binili pa pala ni daddy kanina. Be, come on, let's go. See, ang dami na naman nating kalat. Ay. Bukas ilalagay na natin yung rack para mabawasan na. Brielle! Nak! Oh. Take off your shoes. Hurry up. Yeah. Lalagay na natin to bukas, Neddy. Yung rack mo para... Kita.